Hello guys! Good afternoon! At matagal ako hindi nakapag-vlog kasi I'm super busy. I have a lot of orders. So ngayon, parang nakikrave kami kumain ng muffin and different varieties of flavors. So ipapakita ko sa inyo yung pinaka-top secret ko sa banana, chocolate chips, tapos pecan, then cheese cubes, then raisin, then I have also a little bit of my mashed banana. I mash it with the pork, and I have here the buttermilk, softened butter. Kailangan soft butter ha, ganun ang consistency, hindi pwede yung latang-latak. Then I have eggs, then I have mixture of white sugar and brown sugar to make your muffin not so sweet. Then I have here the all-purpose flour. I have also my vanilla bean. Then I have salt. I have my baking powder. So let's start. So, dito muna tayo. Kakaiba ako gumawa ng muffin. Unlike dun sa basic na you have to cream first your butter together with sugar. Ako hindi yan. Ganun din naman, kaya lang iba yung sa kanila, iba rin yung sa akin. Everybody has its own style how to make their dessert. And panigurado masarap, of course. And isama ko na yung butter at saka ang sugar. Isama ko na rin yung vanilla since vanilla din kasi ito. Kaya para to make sure, look at that guys. Napakaganda ng quality nitong vanilla bean na ito. Hindi ito yung mga chipatonic na na vanilla bean na walang laman. Nag-dry out na siya. Nilagay ko na siya doon para ma-distribute siya ng even, because muffin hindi siya yung katulad ng ibang cake na kailangan mong batihin with the ingredients or the flour. Hindi po pwede yun kasi masapatos yung muffin. I said sapatos. It means na yung muffin yung stop. Hindi siya fluffy. Saka hindi siya, sa madaling yung sabi, hindi maganda yung texture. Ganang sa pangkilis. Kasi yung muffin ay easiest way gawin sa lahat ng mga dessert o mga merienda. Actually, this is muffin. This is breakfast muffin. So, isa lang naman.
guys. Kanya-kanya silang techniques. So, ako hindi ako bibinta ng product na hindi naman masarap kasi nakakahiya. So, this is one of my best sellers. Creamy na siya, guys. Sama ko dito guys yung salt at saka ang ating baking powder para well incorporate siya kasi ang muffin ito yung pinakatalagang secret ng muffin. Huwag nyo sang batihin ng ma-overbeat siya kasi delicate din ng muffin although na napakadali niyang gawin pero pag wrong yung paggawa mo sa kanya you will end up hindi masarap, hindi maganda ang muffin. Hello guys, ito na i-incorporate ito ng ating, this is how it looks like. Malambot na siya, liquid na siya. So ilalagay na natin siya dito, i-incorporate na natin lahat without using mixer. Ito yung pinaka-basic na vanilla muffin. From this, you can flavor it with any kind of fruits or chocolate or nuts or even coffee. Yung ube, anything you want na sa palagay nyo masarap. Then, yung ating buttermilk. Parang sour cream naman. Tapos, i-fold lang natin ito siya guys. Ito yung sinasabi ko na hindi mo siya pwedeng i-overmix. Fold ko lang yan. Ito guys, proven na to na masarap. Na-bake ko na to ng 1,000 times. Pero kung gusto nyo yung mga halimbawa, gusto nyo nang mag-business ng cupcake and muffin, hindi ito yung para sa yung nilalagyan ng icing. Kasi yun is cupcake. Soft at saka fluffy version yun. Ito, pang breakfast, pang merienda. Tea time, kumbaga. Kumbaga sa mga Americans, okay, English people, we call it tea time snacks. Basta mabasa lang siya. You don't need to, i-blend mo lang siya ng mawala naman yung mga flour niya. See? Like thick butter siya. Teka, lalagay mo na natin ito doon sa basurahan. Go.
Magpa-portioning na tayo. Ang first kong i-flavor is yung banana nuts. Since medyo maraming yung ating banana, I make like 12 pieces. Masyadong marami. Ganun lang guys. Ganun lang siya kasi. You have already your banana muffin. Ganun lang siya ka-easy. Basta ko yung may chunky na banana. Para makita nilang talaga yung real banana. Hindi lang flavoring. Actually guys, hindi ako fan maglagay ng mga flavorings actually. I preferred ng natural flavor. Ito tayo. Since this is muffin guys, we need to fill our cupcake case ng medyo marami para umumbok siya. Tapos, we already seated our oven to 375 for 20 minutes. Saan bang ating? We have here, pecan. Kunti lang lalagay ko guys kasi kalaban to ng aking tonsillitis. So, some of my banana muffin, I don't need to put. You need to have this scooper. You know, it will be easier to use scooper to portion your cupcake. Pag muffin guys, pinupuno ko para naman hindi naman lugi yung nag-order sa inyo. Hindi naman ibig sabihin na business all the time. Laging kailangan ma-satisfy nyo yung mga customers para bumalik sila. Hindi yung pag mag-order sa inyo, magsisi, hindi na babalik yun. Ang iba, hindi ko lalagyan ng nuts kasi baka mag-acetons. Lalagyan natin yun ng ibang flavor. Yung banana chocolate. Then, kayo na bahala maglaro ng mga flavors. Kailangan lahat sundin nyo. Depende yun sa inyo. Okay. Then, the next one. Sabi ng aking son, gusto na daw ng oatmeal with raisin. Okay. Ito na lang. See this guys? Crunchy granola. We'll add more raisins. Siya ka-simple. Ang streusel sa taas, pwede rin a mixture ng
1/2 cup ng butter, 1 cup ng flour, then brown sugar. Brown sugar, 1/2 cup din, at saka cinnamon powder. Tap mo siya after mo ilagay sa muffin case before baking. Okay, punuin natin kasi sayang. Kasi yung naka-umbok. Yan, punuin na natin. Then the last one, maglalagay lang ako ng cheese. Doon na lang. Ito, pwede nyo rin lagyan ng condensed milk. Pero ayaw ko kasi guys, sobrang tamis. Siyempre, okay lang yung kakain tayo ng ganito. Pero, huwag naman sobra kasi wala man si body. Siya ang magsasuffer. We'll pop this in the oven. The temperature is 375 for 20 minutes. Check mo ng 15 minutes if okay na. Hello guys! Tapos na tayong mag-bake. Ito na yung mga ginawa natin na we have 5 different flavor. Let's start here. Ito yung ating raisin na nilagyan natin ng banana. Ay, hindi pala. Raisin lang pala ito. Then, we have chocolate chips. Then, this one is the banana nut muffin. Then, this one, ito yung cheese muffin. Hindi pa siya gaano-ano guys kasi init-init pa niya. I just taken out from the oven. So, ito na yung ating pang breakfast, pang tea time na treats. So, ayaw ko siyang tikman guys kasi napakainit. Kasi masarap nung mga ganito pag malamig na. Nagkakape na lang tayo guys. Wow. It's brewed coffee. I add a little bit of a lot of milk. Because I don't want coffee without milk. But I'm not using sugar. That's it. And with this later. Guys, thank you for watching. Ito na yung aking coffee guys. Then, partner with this later. But I have to wait until this will cool down. So, bago nyo makalimutan guys, please subscribe and pwede nyo gawin. At saka give us a comment kung ano ang inyong komento sa aking share na recipe nitong muffin. Thank you guys and please subscribe to my channel. Bye!